Sesongko Lapid Cultural Sports and Civic Center. Super top and eco-friendly. Bago yung mga parol nila ngayon, no? Pero I think functional pa rin to, open pa rin, no? Ang ganda ng ano, lugong. Ayan, no? Napakasaya rito nung time na may event, yung Mablas ng Balas. So yan, at least nakita niyo kung ano yung itsura ng Bali. Ito na yung I Love Baywalk. Ayan, no? Ongoing pa rin yung paggawa nila. Babo robot, ayan, no? Hindi tayo sure kung private ba ito or Porac Open Firing Range. Penta Petroleum, meron na siyang pangalan. Ayan, o. Lapid Sports and Cultural Center. Nagkabitak-bitak na yung ano, yung okay. Pag nandito tayo, tanaw na natin yung Kutkut Flyover. Yan. Ito yung mga ano, yung mga camera naka-install yan, no. Yung para doon sa mga labas-pasok dito sa boundary ng Angeles City ay kitang-kita. At sa tabi natin yung Pure Gold Central Town at nasa harapan na natin yung Welcome Arch ng Porac. Yan. Malauscopo Municipality of Porac. So welcome once again, Kabalen. At may panibago tayong vlog. Random vlog lang, bali i-update natin kung ano ba yung ang mga pangyayari or kaganapan dito sa may Porac, Pampanga pagkatapos ng dalawang bagyo, which is Typhoon Luis and Typhoon Maymay. At ngayon ay kasalukuyang merong habagat or southwest monsoon rains. At ngayon ay makakasama pa rin natin si Honda CBX, ang motor ni The Trinity. So ngayon ay bibigyan natin siya ng pangalan para hindi na mahaba yung ano niya. Ang gagawin natin, ang ipapangalan natin sa kanya ay Tikas. Yan. Dahil matikas yung motor niya, yun na lang ipapangalan natin sa kanya. So magmula ngayon, Tikas na ang pangalan niya. Yan. Tignan natin yung mga kaganapan dito sa Porac, Pampanga, kung ano ba yung latest update ng mga ginagawang proyekto or kung paano siya nag-cope up sa nakaraang mga bagyo. At ngayon ay nandito tayo sa may Angeles Dinalupian Road. Yan. Bali yung first barangay ng Porac na madadatnan natin ay yung barangay Santa Cruz. Yan dito. So dito pala sa bungad may nakita tayong parang bakanting loteng lininis nila. So wala tayong idea kung ano bang gagawin dito. Pero titingnan natin. Ayan, no. Ito dito. Dito parang naglagay ng ano rito eh. Parang park. Ayan, no. And then dito, ito yung sinasabi ko sa inyo na nilinis nila. Ayan, no. So wala naman nakalagay na karatula rito kung ano bang gagawin nila. Pero malawak din siya, oh. Hindi tayo sure kung private ba ito or public, pero yan, ito yung nakita nating development dito sa bungad pa lang. Sa tapat mismo yan ng Fatima Village. Yan. Kanina medyo umaraw na eh. Siguro nasa mga isang oras, kaninang mga 10 o'clock. And then kumulimlim, umulan. And then uminit na naman. So pa ngayon, madilim na naman yung kalangitan. So ano talaga yung weather, inevitable. Yan. Yung very unpredictable. Pero sana naman tapos na yung habagat. Marami na yung naperwisyo, especially sa mga
presidente na nakatira sa mga coastal town ng Pampanga. Halos lubog sa baha. Maraming mga barangay ngayon ang nalubog sa baha. So pwede nyo i-check yung mga previous video natin para makita nyo yung mga latest updates sa mga bayan-bayan sa coastal town ng Pampanga. Yun, no? Wala na palang gasolinahan dito. Ito yung bagong subdivision, Mawing Residences. So dito pala makikita natin yung bagong shopping mall, which is Walter Mart Porac. So may nakapag-comment sa atin na nire-request kung ano ba yung itsura ngayon ng Walter Mart Porac. So eto siya ngayon. Ayan, dito pa lang kita na natin, no. Kaso umaambon, hindi natin makunan ng aerial view. Delikado. Pero at least makikita natin yung itsura niya. At magkaroon kayo ng update dito. Ano ba yung ginagawa dito? Ayan, no. Ayan na yung itsura ng Walter Mart Porac. So ito parang dito yung entrance niya, oh. Ang lalaki ng mga beam, oh. Yan. At meron na siyang pangalan. Ayun, oh, Walter Mart. Punta pa tayo banda rito. Doon sa side para makita natin yung kabuuan niya. Ayan, oh. Yun, Walter Mart Porac. Pero wala tayong idea kung kailan matatapos ito eh. Pero sandali na lang. Siguro, ayan, oh. Meron na siyang pangalan. Abenson, Walter Mart Porac. So marami nang excited yung makita yung pagbubukas nitong Walter Mart Porac. Ayan, oh, ang ganda niya. Ganda ng kulay, oh. Tignan natin ang ganda sa likod. Ayun, dito pala natapos na nila, oh, yung mga, ewan ko kung parang mga stall yata yan. Ayan, oh. Wow. Oh, dito, oh, nagbububong na rin pala rito, oh. Naitayo na yung niya. Hindi kaya parking space yan. And then dito may kantong maliit dito, eh. Ayun, oh. Meron pa rin daanan. Pero maiksi lang. Ayan, patuloy yung construction dito sa Walter Mart Porac. Bali yung exact location niya dito sa may barangay Manibog, Paralaya. Ayan. So yan, at least nakita niyo kung ano yung itsura ng Walter Mart Porac. So diretso pa tayo. Ayan, no. We love Manibog, Paralaya. Dito sa area ito matraffic kapag regular days, especially pag may pasok. Matraffic diyan hanggang dun sa may entrance ng Aguas or yung papuntang Fiesta Communities. Yun, doon nagka-clog yung mga sasakyan. At syempre, McDonald's. Yan. Pero dito, alam ko may bagong bukas na Jollibee. Yun, ang daming kulungan ng aso rito. For sale. At ito naman yung Manibog, Paralaya Elementary School. Ganda ng kulay ng kotse, oh. Honda Jazz. Pati plaka, maganda. Yan, dito yung entrance ng Fiesta Communities. Pero meron pa doon, meron pang isa. Ito yung sinasabi ko sa inyo, bagong bukas na Jollibee. So nung last time nag-update, hindi pa nito, finishing pa lang. Ngayon yan, operational na.
Nagdidilim na naman yung kalangitan. So simula pumasok yung buwan ng August, puro ulan na lang yung dumating. Actually nung July 31 maulan na. Kasi July 31 piyesta rito. Piyesta ng Manibaog. Yan. Kamukha nung sa May Pandan, yung doon sa barangay natin. Sabay sila ng piyesta dahil pareho yung patron saint nila, yung Saint Ignatius de Loyola. Ayan, dito na tayo sa portion na ito. Doon nagkakaroon ng traffic. Dito nag-start kasi yung mga pumapasok dito. Yung mga lumalabas dyan, syempre mabablock yung traffic doon. Kaya nagkakaroon ng clogging. Ito yung magandang parish church, Saint Ignatius de Loyola, dito sa may Manibaog. Manibaog Libutad Elementary School. Ang daming Manibaog dito. Meron pang isa doon, yung Manibaog Pasig. Yan, yung sa may tabi ng Pasig Potrero River. So makikita rin natin yung kondisyon ng Pasig Potrero River niyan, kung gaano ba kalakas yung agos ng tubig. Kasi one time nung duman tayo dun sa may Mega Dike, banda dun sa may Bacolor side, nakita natin na rumaragasa. Nung August 9, 2 days ago. Pero ngayon siguro medyo humina na ngayon. Siyempre, ito naman yung Porac Mini Park. Ayan, I love Bayong Porac. Yan, ito parang bypass road din ito, malapad dyan. Meron din ginagawang project dyan next time pupuntahan natin diretso hanggang dun sa may Delta, I think, dun sa may viaduct ng SCTEX. Ito na yung last na isa pang sinasabi ko, Manibaog Pasig. Yan. So tatlo yung Manibaog dito sa Porac. Nag-start tayo doon sa may Walter Mart, Manibaog Paralaya, and then Manibaog Libutad, yung may school kanina, at saka ito Manibaog Pasig. Wala na pala yung mga stall dito, winasak na. And syempre approaching na tayo dito sa Pasig Potrero River. Dito na yung Porac Bridge. Ayan ano pala ito, Mangkachan Bridge. Yun sayang maambon yan yung itsura nya. Wait lang, tignan natin hanggang doon sa ilalim. So bali dito pala ginanap yung Ablas Nimbalas last month. Meron din tayong separate video tungkol doon. Maganda yon, puro mga 4x4 na pang off-road. Yun, nagano sila rito, merong competition dito ginanap.
Ayan, ito yung itsura ngayon, ano. Yan, oh. Uy, na ano na, oh. Nagkabitak-bitak na yung ano, yung lupa. Dati patag yan eh. Nung time na nanood tayo ng ano, Blas ng Balas. Ayan, ito yung itsura ngayon ng Pasig Potrero River. Ayan, oh. Ito, nagkabitak-bitak na yung lupa rito dahil sa matinding pagulan. At doon parang medyo umusok. Ano pala yun? Mayroon paling spillway doon sa ilalim doon. Kaya nagki-create ng ano, ng parang pag. At yan, ito yung itsura ng Pasig Potrero River. Hindi na ganyan kalakas. Kumpara nung August 9, nung nag-stopover tayo doon sa may Maliwalo Bridge, ang lakas ng agos. So abangan nyo yung ano natin doon, yung upload natin. Hindi lang natin na may edit muna dahil marami tayong ginawa. Ayan. So video muna tayo rito. So bali yung date pala ngayon, August 11, 2026, araw ng Martes. At ito yung itsura ni Tikas, yan. Yun, medyo lumiliwanag na. So, picture muna natin si Tikas. So tapos na tayo mag-drone at nakita na natin yung aerial view nitong Pasig Potrero River, which is dun sa banda ron. Ang ganda ng shape niya. Yan. Kasi nung time na pumunta tayo dito sa ano, nung may event yung Blas ng Balas, dahil hanggang doon lang tayo. Yan, hanggang doon lang. Hindi tayo nakarating doon dahil biglang umulan at hindi na tayo nakapag-drone. So ngayon at least nakita natin yung kabuuan. Doon maganda yung shape niya, yung Pasig Potrero River. So malapit na umulan at alis na tayo. Punta na tayo sa may bandang downtown ng Porac. Okay, so umalis na yung mga bagets. Kumigil lang sila ng sticker at saka nagpa-shoutout. Lagi yung mga parol nila ngayon, no? Lumaki sila. Dati malilit lang yung nakalagay dito eh.
makulimlim pa rin. Pero buti na lang, huminto yung pagambon kanina, kaya nakapagpalipad tayo. At dito, maganda yung kalsada rito, asfaltado. Kaso nga lang, yung dalawang lane lang, yung sa gitna. Then yung sa side, konkreto. At saka dito, medyo ano rito, madulas. Kasi yung asfaltado nakataas. Siguro nakataas ng mga 3 inches and then biglang pababa. Yan, no? Dumami na rin yung ano rito, yung mga gasolinahan. Ayan, no, at ang presyo nila 84.20 yung diesel, 84 doon, dito 80 lang, oh. Madadaanan din natin dito yung factory ng semento. Ito, gasoline station din pala ito, Penta Petroleum. At ayun, yung ano, yung factory ng semento. Ano, yung pangalan yata nito ano eh, Big Boss Cement, parang ganyan, o Boss Cement. Parang yung nakikita natin pag pumupunta tayo ng ano, ng La Union, ganyan, at saka sa DRT, yung Eagle Cement. Super top and eco-friendly. You know, mabuhangin lang dito. Mabuhangin yung bandang right side. At meron na rin palang ano rito, oh. Yan, oh. Tingnan natin dito. Yan, oh. Porac Open Firing Range. Yan, dito yung dito sa papasok na ito. Bago lang yan, no? Ngayon lang natin nakita. Dito pala meron palang isang project din dito sa tapat ng school ng Mangkatyan Balik Barangay, yung ginagawa nilang ano, pedestrian overpass para sa mga bata. Ayan, oh, nakabubong na pala, oh. Last time tayong dumaan dito, I think wala pa yan. Yung pinoporma pa lang nila yung paglalagay ng bubong, pero ngayon meron ng bubong. Ayan. Yan, ito yung update ngayon dito, dahil napakahirap lumipat dito pag ano, pag lumalabas na yung mga bata. Ayan, bali yan yung pedestrian lane nila. Ayan, and then ayun, bali na bubong na yung dalawang pasukan, nakabubong na, at saka yung sa gitna, pero hindi pa siya tapos. Ayan, ongoing pa rin yung paggawa nila. Dito yan sa may Mangkatyan Balik Barangay Elementary School. Ayan, oh, ganda nya. Albiera, turn right.
O kung gusto niyo pumunta ng Esitex, dito yung daan. Yan. Dito sa pakanan. Diyan yung Porac entry. Porac entry and exit. Dito 92 yung diesel sa Caltex. Detour. So kaliwa muna tayo rito. Titignan natin yung napakagandang municipal hall ng Porac. At least para magkaroon kayo ng idea sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung itsura ng bagong municipal hall ngayon ng Porac. Yan, maganda na rin yung kalsada rito. 2 lanes siya, and then merong magkabilang bike lane. Marami na ring itinayong structure dito sa dito sa may Bayong Porac Municipal Hall. Ayan So subukan nating umikot. Wow, ganda Yan. Ang ganda niya Napakasaya rito nung time na may event yung Ablas ng Balas. Yan, ito yung bagong Porac Municipal Hall. So ikot tayo. May office ngayon dahil araw ng Martes. Ayan Wow, ito yung napakalaking gymnasium. May event yata. Ang daming sasakyan. Wala siguro para sa mga siguro yan sa mga employee. Tingnan nyo, lapad ng compound ng Municipal Hall. At yun yung bagong tayo. Yun Last time tayo nag-update dito, pa lang wala pa yun At ito yung Lapid Sports and Cultural Center. Yan laki niya Ito naman yung bandang likuran ng munisipyo. Yan Ang lawak. At meron pang itinatayong isa yan ewan ko kung anong office yan. Yung ganda ng dugong. Bago yung long loader. Bago yung payloader. Yan. So picture muna natin dito si Tikas para meron siyang souvenir dito sa bagong munisipyo ng Porac. Yan. At yun pala fountain yun. Yun yung Bandaron Fountain. Doon na tayo mag-exit. May terminal pala rito Yan at least naipakita ko sa inyo yung bagong munisipyo ng Porac Town. At dito merong bago rito, Cafe Ilocano. Meron palang coffee shop doon. Ito naman yung papunta ng barangay Hacienda Dolores. Meron din ginagawang kalsada. Ewan ko lang kung natapos na. Nung last nating in-update, kasalukuyan pang ginagawa.
malapit na tayo dito sa downtown. At meron na rin bagong tayong McDonald's dito. Yan, no? Bali, ilan na ba yung McDonald's? Pangalawa na yata yun. Yung isa yung sa Manibawg Paralaya. And then isa rito. Dito sa poblasyon yata. At ito na yung I Love Baywalk ng Porac. Yan, no? Dito maraming nagtitinda ng street foods dito. Masaya rin dito paghapon. Ayan, no? Yan, ang dami nang bumibili, ang dami nang kumakain, no? Pag weekend, napupuno itong parking na ito. At syempre, yung Babo Robot, ayan, no? Porac Babo Robot. Very iconic yan. Very iconic symbol ng Porac. I love Bayong Porac. Papakita ko sa inyo rito yung lumang munisipyo. Ang lakas ng agos pala rito, oh. Ayan, oh, lakas ng agos, oh. Ayan, oh. So siguro nung kahapon or nung August 9, mas malaki kasi ito, nakadapa na yung mga ano rito, yung mga damo, yung mga talahib. Umabot siguro hanggang dun sa may slope protection. Kasi basa na rin dun, eh. Yung lakas ng agos niya. Edna A. David Arcade. Ang ganda ng arcade dito. Yun. So ito yung yung lumang munisipyo. Ayan, no? Municipality of Porac. Ayan. Pero I think functional pa rin to, open pa rin, no? So balik na tayo. Tignan naman natin yung church dito. Yung magandang church. Ay, sarado yata. Ay, hindi. Akala ko doon pa pala yung entrance niya. Doon, sarado nga. Ito. Bali ito yung Saint Catherine of Alexandria Parish Church. Kaso hindi tayo makaikot, sarado siya. Ayan, oh. Maganda yan sa loob. Ito medyo tumigil yung ulan at nakapag-ikot-ikot tayo dito sa may bayan ng Porac. At nakita niyo yung mga updates dito, especially sa mga matagal nang hindi umuwi dito, yung mga taga Porac na nanirahan na sa ibang bansa. Nagkaroon kayo ng idea kung ano na ba yung itsura ng bayan ng Porac. Yan. So dito one way pala rito. Kakanan tayo. Bali yung kalsada kanina, yung main road, magmi-meet lang sila dito sa junction dito. Ginawa lang one way para maiwasan yung pagkumpul-kumpul ng mga sasakyan doon dahil medyo masikip lang yung kalsada. So dito, kaliwa na tayo rito.
Tignan natin yung compound dito sa may palengke. Ayan. Kangatba Porac Public Market. Ayan o. Ayan. Ito na yung bagong public market ng Porac. Bago yung building na to. Ayan o. Porac Public Market, Senator Manuel L. Lapid. At ito naman yung Jose Songco Lapid Cultural Sports and Civic Center. Ay, dito pala yung yung terminal nila dito pala. Ayan o. Ayan o. Jose Songco Lapid Cultural Sports and Civic Center. So, ikot tayo rito. Yan, ito yung itsura ngayon. Ito yung itsura ng bagong palengke ng Porac. At ito yung bagong building kanina. Yan. Last time tayo pumunta, wala pa ito. Itong bagong building na to. Ayan o. Senator Manuel L. Lapid. Ayan. Dakal pong salamat, Porac. Okay, so I think that ends our video for now. And if you enjoy watching this one, please do like, share, and subscribe. Stay tuned to Froilandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Froilandas is signing out.